Parang ano. Yan. Halo-haluin natin siya. Made with 100% pineapple. Hello mga ka-wiggle! Po. Yan, meron po tayo ngayong Karubi Steak Cookbang. At meron din tayo ditong yan, gravy. Tapos ito pong nausok, nagluluto rin po tayo ng noodles. Yan. So bago po tayo magsimula, Try muna po tayo. Maraming sana po sa pagkain ng binigay po sa ano na to. At sana po, mapagaling po lahat may sakit. Amen. yan, so maghugas na po tayo ng kamay at mag-mukbang na po tayo. Yan, luto na po tayo. Marginal Ano mo stock. yan, no? Wow. Yan. Wow. Parang ano. Yan, talagyan natin ng konting salt lang po kasi malasa na po siya. Salt Bay. Yan, tsaka pepper. Yan. Hintayin lang natin siyang maluto. Habang hinihintay natin siyang maluto, tikman na po natin tong noodles sa gilid. Noodles. Noodles. So, halo-haloin natin siya. Ooh! Wow! Thank you. Wow! Kain po. Kung sobrang lamig lang sa Pilipinas, bagay talaga. Kaya natin balik ka rin. Wow! Dami no. Wow. Wow! Look at Tingnan that. mo yan. Tingnan mo yan. Tingnan mo yan. Correct. Tapos lagyan din natin siya ng asin ulit para pantay. Grabe. Di na po tayo naglagay ng mantika kasi yung mismong beef na po yung magiging ano niya. Yung taba ng beef magiging mantika niya po mismo. Wow! Para tayo nasa restaurant. Yan. Galaw na pa ako. Galo. Bibiyakin po muna natin. Maliliit para ng bite size para makain natin siya ng maayos. Ang bango po. Yan. Yan. Kuhaan ka na. Juicy. Yan. Maglagay na rin tayo nito. Habang nakain tayo, may niluluto pa. Yan. So, yan. Kain na po tayo. Kain po mga ka-wiggle. Oh, minute. Minute, ah. Ano po siya?
Salt and pepper lang po, lasang-lasa niyo na yung pagka-beef mo. Lalo pag mainit po mga kawigil. Tapos sa lettuce. Kano naman tayo. Ano? Mamantika. Yan, patayin po muna natin para hindi po masyado maingay. Kakain po ito. Hello. Yung taba, yung laman. Sarap. Smoke. Smoke flavor. Tapos try natin lagyan ng gravy po. Gravy. Yan o. Wow. Yan. Kuha natin yung may gravy naman po. Yan. Sarap din po mga kawigil. Yung gravy po natin. May pagka-butter po yung nadadagdagan ng flavor tong ating beef. Karugi. Sarap siyang isabay sa kanin. Yan. Kain po. Ayan po. Yan, halu-haluin natin to. Yan, naka-chopsticks po tayo. Para mas feel natin ng beef. Tsaka may noodles po tayo dito sa gilid. Ito. Kanin. Yan no. Lalagyan natin siya ng beef. Sarap. Silo na yun. Sarap talaga pag mainit po. Para hindi nyo ramdam yung sebo po ng beef. Tikmo ko. No. Noodles. Gusto mo pa? Opo. Yan no. Noodles. Di siya no. Kain po mga kawigil. Yun. Higit na natin tong dip natin. Wow. Nugget. Lagyan mo ng pepper. Sige, lagyan mo ng pepper.
Ayan o. Sarap. Parang nasa ano, restaurant. At tamang-tama rin yung ano, combination niya sa noodles natin. Wow! Gravy. Kunin mo natin ito. Kunin natin yung beef na nandito. Yan, isang. Kunin na natin. Lagyan na natin sa plato. Yan. Wow! Kunin muna natin ito. Lutuin po muna natin ito mga kawili. Yan, naluto na po natin. Ikakat na po natin siya ulit. 2 little bit. Wow, English kasi. So, maliliit na piraso. Wow. Yun. Init po. Yan, duwa-duwa na natin. Oh! Happy New Year! Yan. Halo-haluin natin. Kain na ulit. Ako yung mainit. Ano mo siya? Mas type mo siya sa gravy or wala? Wala. Ako din po, hindi ko siya, mas gusto ko siya ng walang gravy para mas nalalasahan ko yung beef. Wow. Yung taba po niya, nagme-melt. Ang parang butter. Nakukulain ka ng kanin ah. Tayo pa, pengi pa po ng kanin. Order. Order. Wow. Thank you Thank you po. po. Ano? Taba. Ikaw, tayo gusto mo po? Okay na. Thank you. Yan na po. Kain po. Kain po mga kagigil. Oh, dapat matry ng mga kawigil to. Karubi. Karubi. Parang close siya sa Wagyu beef, no? Yung lasa. Tsaka yung texture, mas malambot yun. Pero po, malambot din po. Kapag mainit. Yung po, di po tayo gumamit ng kahit anong mantika, yung mismong beef lang po. Ang dami ng mantika dito. Galing.
Siyempre, luto ko yan eh. Ang beef, masarap po talaga. Wow. Ano, minsan. Okay lang. Init. Pero masarap. Paho ako. Ingat po. Lagi tayo ditong Pineapple po. pineapple juice. Made with 100% pineapple. Nga. Sarap balikan. Apa? Ako yung tagaluto eh. Ikaw yung tagakain eh. Ano? Thank you. Love na love kita eh. Ha? Love. Maya pa mag-shoutout po si nanay. Nagme-melt talaga yung ano, taba ng beef. Gusto ko yung medyo ano, yung may crisp. Ang gravy dito. Sasawso ko siya. Wow, mukhang napapasarap ang kainan ni ate at ni Kuya Rishan. Yeah. Yan. Simulan na po natin ang ating shoutout. Shoutout po. Yan. Ingat po mga kawigel. Lagi po tayong laging isipin ang ating safetyness at lagi tayo po mag-pray. So simulan na po natin ang ating shoutout. Way Cool ba ng Cebu? Hello, Hello po. po. Noli Banting. Thank you so much po. Genesis Empenado. Rui Nash Madla. Shout out Josh Madla. Marife Damason ng California. Hello po. Anton Ruboca. Kay Julio Doms. Bianca Rivera from Tarlac. Clyde Evar. Emilia Capuyan from Danao City, Cebu. Victoria Gonzalez. Thank you so much po sa Habi and Sunny. And kay Eunice Bayato. Thank you so much po. Manfred and Wences Kistas ng Austria. Hello po. Ros Cabales ng Davao Hello City. po. Hello po. Ading Nestro. Evangeline Tibo ng Kuwait. Ninfa Cook and Rowena Fa. And Rishan. Kay Jenny Lacson. Hello po. Yan. Maribel Cruz ng Bulacan. Robelyn Robles Montuya. Feli Patukan Falma.
ng Mindanao, Mona Lisa, Enarim Colmenar Kotap, shout out family Colmenar, Evangeline Tibo ng Kuwait, Madal Magbunhino Mat Amador ng Occidental Mindoro, Hello po. Abigail Buhawi ng Palawan, Losa Calderon family, Aga family, Calderon, Ish, hey, hello po. Thea May Magbanwa, Maria Coro ng USA, California, kay Janice, kay Ma'am Christine Cecil Ugawa, Pepe Goya ng Malpitic, San Fernando, Kim Acordam from Enrile, Cagayan, Iris Vlog, shoutout sa family niya sa Bicol, mga pamangkin niya, Chloe, Janine at Mika, Shishe, Alex Igualin, kay Noemi Tukairin, thank you so much po. Romeo Sena Jr. and family Sena, Michelle Pal ng San Mateo Rizal, Jenny Eneri Vlogs, thank you so much po. Yan, thank you po. So yun po. Yan, natapos na naman po ang ating masarap na cookbang. Yan, maraming salamat po sa Diyos. Maraming salamat kay Rishan dahil Kay sa Ren. pagsama mo sa akin ngayong araw. At maraming salamat din po sa inyo mga kawigil sa walang sawang suporta po sa amin. Kaya hanggang dito na lang po. Kaya, bigla lang mawala! Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.